Amen.
Ket nasiraan kirilaw, iti saan na kabayar,
Simangkat nagiti maab. Apo, kinunada. Paskaran na kami man. Nang saan kayo ang mo, insumbat pinubyo. Kamo dyan na, kinunan ni Jesus, agsagana kayo karo, kadiyo ang mo, tilang daw, penuting oras. Di Evangelyo ikaw. Tayo ni may kain tao, Kristo. Tugaw tayo. Naimag na bilang kayo amin, magsad ng Kristo. Di Evangelyo kayo at pagkati sa kapulo ang magpalansa na naman ng Sabat Tinobyo. Hindi kami ito nga aldaw, ito nga rabini, iti selebrasyon, iti pagbudaan. At nubyo, ilang lalo na, isumangkat. Basta, parin na joke time. Surpresahan na ina. Awat ki makaamputing oras. Tinubyo ni Kristo. Nagindi magbalasan si tayo. Kaya nangasawan, 5 nasirip, 5 timakal. Haan na amin na Kristiyano, may salaman. Hindi lahat ay handa sa pagdating ng Panginoon. Dato'y kahit palagip, maging Boy Scout, laging handa. Dapat malinis ang ating puso sa pagsalubong natin sa ating Panginoong Jesucristo. That is second reading, hanggang kay rapture, may pagmagadagin ni kakapsat tayo na evangelical. Kada tayo, magbungal tayo ito, hindi na tayo, rumwarta, kadagin kay Santa Rosa, Panjol, pandamin, yay, kaulupan, at ayaw mga buhay, kung buhay pa tayo, makakapiling muli natin sila, at sabay-sabay tayo sa salubong kay Jesucristo sa kaulanan. Sa mga Protestante, may tugtong maghahari si Kristo ng 1,000 taon dito sa daigdig. Sa ating Katoliko, hindi na, automatic na, langit na, kagad. Pagkabsat ng Kristo, nakasagana tayo na din. At ito isagsaganaan tayo din kayo na kaya. Ano na tuma, mas na makapaboring, nagbayag ba? 2,000 years na si Lord. Hindi pa tumarating. Meron kwento tungkol sa isang pare, nagbarangay mas. Alas 3 sana yung misa. Dumating siya, 3:30. Kaya sabi ng mga tao, Father, naladaw ka na sa akin. Kung nagipali, napay ako, nangrumi ka din di misa. Ano pa'y Father? Hanap pa'y alam ka naladaw. Hampay mo ka nangrumi di misa. Sapol mo talaga ni Father niya. Joke on ulit. Kapsat, nastaman ni Apo, haan na naladaw. God's timing is always perfect timing. Iktikan na tayo kundaway, baliw, simple. We must prepare for His coming. At iti upat na klase ng preparasyon. Sometimes, the second coming, ang natin grand coming, grand return, glorious return. The second coming, that ipapatay tayo, iti nga mismo, i-judge naman ni Apo Jesus the moment you die. Kada tayo Apo. Number 1, na preparation. Tatay, material or financial. Are you prepared for death financially, materially? Isa ka naman na, tanlula ang aldaw tinamay, kata-pandemic. Kakaasin at di mapanawang na, kataratarantanan mo ito. So, prepare, tinungan mo, ikastod na
that nung nakapsot ka, give them the chance to take care of you. It's not for you, it's for them. Ang nagagapakuran, kumakala. Ano, napintas mo natin exit mo. Diba? Hanggang nagagsan na unay, direct na. May katlo, tayo intellectual preparation. Masato na, imuna tayo hindi panahon tayo na tibiyag, na dapat patinggaan na. May simula, may katapusan, parang awitin na. Ngayon, tibiyag tayo at tutuloy. Ipatay, rantay. Tulay lamang yan para makapunta tayo doon sa tunay ng buhay. Then lastly, pinakamahalaga ay ang spiritual preparation. Mag-umpisal ka na kung may mabigat kang kasalanan, maski magaan, magsisi, ayusin ang ating relationship sa ating kapwa, maglingkod sa Diyos, mahalin natin ang ating Panginoon ng ating buong puso, at ikonsagra mo ang buhay mo kay Mama Mary. So, preparation. Dahil kay maag, hindi kayo nasa hindi maag, foolish, stupid, B-O-B-O, angat. Dapat wais tayo paghandaan na natin. Parang yung tipaklong at yung langgam. Remember the ant and the grasshopper? Yung mga wise virgins, sila yung langgam. Pinaghandaan talaga nila yung pagdating ng nobyo. May baon silang lalis. Yung mga foolish virgins, sila yung tipaklong. Happy-go-lucky, easy-easy. Pero nung oras na dumating ang nobyo, hindi sila handa. At sila'y kumatok, Panginoon, papasukin niyo kami. At ano ang sabi ng nobyo? Hindi ko kayo nakikilala. Sorry. Go away. Nagsakitan, kasi mga magpunto. Nabaybayag ka, agser-serbi ka. Bagana ka na, di ka nga pangho. Umano ka. Kakabsat, let us be prepared. For nobody knows the hour or the day. Tumakdan tayo. Mga diba, hindi Diyos ang mga nakapalin. Anak ang suway kailangan ka talaga. Mga kailangan ka din si Kristo, buktungan at naganap po tayo. At ikaw ang Espiritu Santo. Inanapin sa kaliyan. Nagtutulog at nagtulay ng konsyolado. Dahil sa ikus na tayo kanya-kanya. Ibulog niya ang kanilang. Naguhan pinagkatumal ka. Ibulog sa ilangin. Kasi ito ang pinakawan ni Diyos na mga nakapalitan. Tagapulo sa Diyay ng Panginoon, kahit isinigyan at kadikitaran. Makakayaman ng Espiritu Santo, pagyanan isang Iglesia Katolika, ipanagayin namin ng Santos, ipanakapahawan ng isang Paso, kanatantuan ka ng buwan ni kami, kagyanan ng namin. Saan mapagpakadaan di isa sanggot ti Apo, hintay ngalong dumawat ti grasya, ti Apo tatlo, sisasakan tayo, amang pasambay kaniwana, iti kanito ay na, tunggal pagkat, wala tayo, Apo, tinggan na kang kani. Apo, tingnan na ang kami. Para simbahan ni Francisco sa Pagpapatayo, Tagiti Obispo at Papali, tapno may kanda kuma, tinananay ang edisyon, ang isagana kalagigit at tao, para itiya ay tumagarian ni Apo, mararap tayo. Apo, tingnan na ang kami. Para kalagigit Kristiyan, gobyerno kayo, tapno makitulong ka sa simbahan, ang isayang at iprograma saan na makaniwas na pamati, pero magsayatan, tunggal maisa, mararap tayo. Apo, tingnan na ang kami. Para kalagiging masaksakin na panglaw, ay dadanas, kanman-man tayo, tagsir kuma, alagsak
Apunin ang kapatid. Para kay iti minatay tayo, sapay naman kami pagrambaktan kay iti santo ikay kay kanina na Kristo, mararap tayo. Apunin ang kapatid. May pananalan, kay intentions tayo na ito, lalo para kadagiti na natayan na membro di pamilya tayo. Pagka nagiti kararap mi, uapo ka Diyos mi, tulungan na kami, gapo kan Kristo nga amin. Amen. Pagtulog tayo sa apunin tayo sa ganan ni kanamigato. Tumakdan tayo namin. Kumararap tayo kagsat at nagigito'y datan kayo, mapay-ayaw pa, hindi Diyos ang manapalin namin. Siya po, wala nang matay kailangan, kadagita ima. Kahit may paaya pa kay kadayawan, at pa kay Gloria, tinangat na. Nagkasama at pagibangan tayo, at ikatagupan pinasantuan ng Iglesia. Apo, itinay ito'y ang sakripisyo, imanagawag ni, imakaisalatan, ang tutuo, anak mo. Hidaan at masika kaya na ito'y managkato ni tatlo, managkaman ni, nagiging imbungan, di papatayan, nabungan na, gapugan Kristo na apoy. Amen. Iapo, tetanumaka na kayo, Basta ako mamakit. ikat kayo, bigitang puso yun. Dadaan na si Satakay, ilapo. Nagyaman kayo, iti ako, Diyos kayo. May karikat ulit. Budlo po na magigarigat problem ang umigat makaisalakan ni at kami iti amin ang siyempre ng Kristo agyaman kang ako na sanuan ang mga napapalim at nagnanayon ng Diyos na pinaraswang iti amin na adda at inurlus mo ipanat sisintukat iti pangyempo inaramit mo ti tao ang mayasping itanadawang at intalad mo ganuwana iti amin anakaskas tao at kapuhanam. Iti kasta akas sulong itorayan na kagiti amin na pinaraswang at daydayawan na ka kadagiti amin mo anaking taklan gapugan Kristo na amin anansaka paginagday kami kadagiti angeles at arkangeles at ikang kami ti imno ti pakaiday na yawang at kunami.
bayan ti amin ang kinasanto. Dawagan mi kay payo ka Espiritu amang pasanto kadagiti iti aton. Kapag kanilang kay payo na kami ang maganda. Kaya ako ni Yesu Kristo. Isu inisang tayo ayawan na siya kaya ibagin na takto ang puto na nalagiti tinapay nagyaman ka binispisi na sana yung kadagiti disipulos natin kinunana. Alaman niyo, kahit mga kay aming itinaytoy, kadaytoy ibagin iso amay awad to, amay bahay ka na kayo. Kastabat kalbasan na hindi manang ramigida, anak itikanis, nagyaman nananggan ka, sana ingdad ka na disipulos natin kinunana. Alaman niyo, kahit uminom kay amin pinaytoy, kadaytoy ikanis tinarap, dara ibarugan ang anayon at ulan. Isu ang ibiyag ko, ang ibahay ka na kayo, ganun na naging amin at tao, tapno mapakawan na ginibasbaso. Aramin niyo daytoy, mapangilag-lagin niyo kanya. Iwanagawag kayo ni misteryo ni Pamani. Itigarot panangilamit ni, ipapatay kan manabungan ni Kristo, inapon ni kan kaapo, itinapay tigya kan tikalis ni panangisarangan. Agyaman kang ken ka, dahil maay mo ang ikari kami, kadat ito'y saklan mo, at agserbilang ken ka, nawalan ni amo, kada kami makiramon, ipagigan na ni Kristo, pagkakaysaan na kamluman Espiritu Santo, naglagay ng kakabot Iglesia, anay saktat iti sa malubunan, at paray-rayang ilayag na anadusan. Laglagagam na ni Francisco sa kami, niya sino mabisto ni ka, nagiti amin ang papani. Laglagagam kay ako, nagiti kakabsat ni, mga madurog na sila naman, ipanabungan ko, kan amin nagiti timpusayan, iti silong nakaasim. Nawadang gatinan, iti silong karangyago, ang pakakitaan kaganda, tirutan mo ka. Nawatan ni ako, na ipay mo na nakaasim ka na kami, naramina mo ba ang maikari ka amin, itiap na na yung abiran, at makiranan ka mo, kanagkasatan na ganyan Maria may nami Diyos, ginagasat ako sa inyo esposo na, kanagitinagasat apostoles, yan amin sa Santos, isunan na kapag mo ang nagservegan ka dito itaga, makikad makamulat at kalakwana, mamagitan ka mo, yan ilay ka, gabugan Yesu Kristo na anak mo. Gabugan Kristo, si Kaisa ng Kristo, kaniti silong ni Kristo, ititimuyong ng Espiritu Santo, irotnoy may kagkaman na maging ama, ti amin na nayo kang gloria, ti ang nanayo kaawan inggan. Amen. Kakabsat, kay amin, kay Kaisa, mararat iti manang maasi, ang ama kayo.
pamani kay Iglesia, kantas mayang murot ti pagayatang, ipainugan na siya asin at umanan, ikapiyagan ka na kay Kaisa, sila magbiyak ka na gari, katanayon kaawan inggan. Amen. Ikapiyagan ti ako, katanayon kumahan na katanayon. Hasta maawakan ka. Ipain kayo, ikapiyagan ni Kristo, iti maysa ng maysa. Peace be with you.
Tingnan ito, resulta di suwa. Kung ang kapay sa, iapot